Hello, hello mga kabarya Meron tayong maraming barya Ayun dito Ito ay ang 1 centavo 1944 Yes, ito 1944 mga ito At meron pa tayo dito Naka Tawag Naka coin flip Yan Ito sa mga paborito kong barya lumang barya ito yung nasobrahan ng itim nasobrahan ng itim walang paligo kasi hindi ko nililinis yung aking mga barya huwag nyo siya linisin dahil masisira siya yan so simulan na natin marami ito 9 Yan. Marami ito. Yan, marami ito. Um. So, skip to the good part. Tirahin na natin ito guys. Tirahin na natin ito sa puwet. Ito yung 1 uh, centavo na US administration o yung Commonwealth yung uh, pagkatapos ng ano ito talaga yung ano yung barya sa Pilipinas nung panahon ng Hapon 1941 nya uh, dumating yung mo um, Hapon dito o 45 din hindi ko alam nakalimutan ko ito sa ito ano ito ito yung likod niya wag kayo mag ano mag confuse ito yung likod ito yung overs na mayroong 1 centavo ah, Philippines tapos yung ano ito upside down pala ang orientation Ito, ganito yan ayan tapos yung verse niya ay mayroong date yung eagle above ano ito above shield ito yung shield ng uh, commonwealth of the philippines just like sa united kingdom sa mga nasasakupan nila mga commonwealth o mga tawag sa mga bansa kinaya -gaya lang ng Amerika alam nyo ba guys na yung Amerika ay Uh, nirentahan lang yan ng mga Amerikano sa Queen of ano sa England kasi kaya nga nag sabi si Queen Elizabeth na bawiin na lang kasi magugulo daw ang tao sa Amerika speaking nanghihina daw yata si Queen Elizabeth ngayon So, balik tayo sa barya. Ito yung may agila, may eagle, at uh, sa bil at baba ng shield ay mayroong date. At saka ito may S. Ito sa gilid dito, S. 1944 S ito. Ayan. 1944 S. Ayan siya guys. Manipis lang ito. Ayan. Plain ng e plain ng edge. At uh, 25 mm ang uh, lapad. May bigat na 5.3 grams. Ito ay brass uh, copper. At may zinc. Brass copper zinc. So ito ay bilog at saka ewan ko ba tawag dito ay mild ang technique so marami ito ito maganda rin siya oh. kahit na luma malaman mo yan dito sa gilid dito walang masira-sira masyado yan magaganda pa at saka may, ano ito, may mga variety variety ito yung mga kulay sa mga baguhan na mga vloggers vloggers dyan Um, meron itong yellowish or orange may red may brown at saka chocolate brown so may variety variety ito base ito sa sa ano sa nakikita natin binibenta sa ano sa mga auction auctions sa Amerika at uh, ang value nito 'yung good ay 11 pesos. 'yung uh, very good naman ito ay 15 pesos, ang fine 15 pesos, ang very fine ay 47 pesos, extra fine 52 pesos, ang AU ay 52 pesos at sobrang mahal na itong uh uncirculated nito worth uh, 198 pesos at marami ito guys uh, 89% pa ito sa frequency o circulation so, tulad nito ako ang dami dami nito so pasensya dyan sa mga nagko comment dyan na binibenta nilang bariya nila na tulad nito marami po tayo yan marami tayo at meron itong mintage na 136,485,798 ang dami dami inuwi ng mga amerikano ito nung matapos ang gera inuwi nila ng sandamakmak then makita mo sa ebay ang dami dami binibenta ng mga amerikano mga apo ng mga mga veterano sa amerika So, pinagkakaperahan nila. Ang gaganda talaga, guys. Dami na ninaakaw ng mga Amerikano. Tapos, uh, yung 1941 ay mayroong mintage na 8% at uh, nagkakahalaga ng 10,000 ang uncirculated. Ganon din ang 1940. Uh, merong 9,977 pesos na value. Yung 1939 May merong value na uh, 8,000 pesos. Yung 1938, uh, 8,000 pesos rin. At saka yung 1937 ay merong value na 7,000 pesos at uh, ewan ko yung sayang hindi ako na ano na kompleto hindi ko na kompleto yung 1941 may may mintage na 5 million at uh, frequency na 8% magkakalaga ng 10,000. Ayan, meron tayo. Yung uncirculated pero hindi ito sa uncirculated. Pero still, mahal pa rin ito. 1941 Manila Mint. L M ito, hindi ito S. At meron akong tatlong piraso. Mahirap kasi makahanap nito pang kompleto ito. Nabili ito, nabili ko ito sa ano sa tumagawa ng mga grills ito meron pa ako at isa meron pa ito may nabigyan yata ako ng mga ganito nati sila malaya gumala ko collector din siya iwan ko kung sino sino pa ang mga nakatikim ng aking biyaya bigla tumaas ang value nito eh Meron din akong 1940 Ayan siya guys 1940 1939 Meron din tayo dito Saka 1938 Yan Mga M yan Manila Mint ibig sabihin wala na tayong uh, 1937 na ano eh kasi medyo pangit noon tinapon ko kung alam ko lang na yun ang magiging kulang hindi ko sana tinapon tatlo pa naman yun so yan lang maraming salamat sa panonood at uh, please huwag kalimutan, huwag comment, subscribe at i-turn on ang notification bell para ma-notify kayo sa sunod natin na uh, videos alam nyo ba guys pag meron kayong complete set ng uh, um, common wag na ito 1937, 38, 39, 40 41. wag na itong 1944 kasi common ito napakarami ito at ito ay San Francisco Mint letter S yung mint mark yung mga Manila Mint lang guys 37, 38, 39, 40 at saka 41 pag uh, pinag-combine mo sila lima sila baka Uh, worth 50,000 pesos pagka 10,000 pesos ang isa depende sa quality yung uncirculated na bariya na tulad nito so sortihan yung iba kaya minsan na ibibenta ng mahal taga uh, 200, 300 dollars na nabibenta minsan yung tulad nito sa mga auction. Minsan na uh, kursunada ang kursunada, maganda ng kolektor, binibili niya ang mahal. Nakikita ako sa mga ano, auction sites. So maraming salamat guys. At please huwag kalimutan, comment, subscribe. Thank you at bye bye.